good evening. Nandito kami sa Samgyupsalan. Ayan. Nag-hunting kami na masarap na Samgyupsalan at mura. Ito yung friend ko, kasama ko. Ayan. Punta kami. Pasok tayo. Nagbubukas eh. Oh! Oo nga. Ay, ano naman ka nagbubukas eh. Papasok naman tayo. Ayan. Bidyan. Hindi ko alam. Ay, nakita ko si G-Dragon. Teka lang, titignan ko lang. Baka kilala ko sila. Hoy, hey, kasi Timon. Matagal ko ang busy. Yung mga pagkain. Nakatawa naman. Ayan. Tapos yung ito yung friend ko. Ayan. Ito yung titikman natin kung ano bang lasa. Ayan. Hi guys. Ito na. Titikman natin yung mga food nila. So, ito yung Ramyun. Ramyun. Ayan. In short, yes. Okay. Ayan. Okay naman siya. As usual, yung mga ramen din nakagaya yung iba na sa But ito, ay fish cake. Ang ayaw mga kawan. Hot shop. Kasi yung nachos nila. Mayroon. Ito yung chicken. Ito yung potato na parang pinatay ito sa nakalimutan ko na yung Korean name eh, pero masarap siya. Ito, sabi niya naman, mayonnaise. Ito, egg ba? Parang gano'n. Egg na may naganda pa kung pinapasap na maikot naman. Pero may mas masarap pa ako na tikman na. Ito is pickle, parang papaya. Ganyan din, ano. Ito is sausage. Meatloaf. Yan. Tapos ito. Tapos ito yung ice cream, isang balde. Isang balding ice cream. Tapos ito yung samgyupsal. Ayan, mamaya na ulit. Sasabihin ko sa inyo yung review namin regarding this. Ayan. Hi guys, ito, mag-wrap tayo ng samgyupsal. Ito yung lettuce, and then ito yung meat. Saka tayo dito. Medyo malalaka siya. Hindi ata available yung dito. Season. Pero anyway, sa ibang samgyupsalan kasi available. Siguro pag humingi ka, bibigyan ko nila. And then, ang gusto kong isama dito is yung kimchi. Here. Tapos, fish cake. Kahit naman anong pwede nyong isamang side dish, kung ano yung bet nyo. Yung iba kasi yung meat lang, tapos lettuce, tapos samgyang paste. Ito. Now, correct me if I'm wrong, pero ang alam ko ito yung samgyang paste. May yung medyo maanghang na pero mas maalat na maanghang na maalat pero masarap. Ito, lagyan natin. Kasi sa ibang samgyupsalan, yung chopstick nila is metal. Pero yung iba, pwede naman to yung kahoy na. Ayan. Tapos, i-wrap natin. Para nag-wrap lang ng lumpia. Ayan. Pero depende sa inyo kasi kayo naman nagkakain, kaya okay lang tayo na.
And then, last, ididip natin dun sa oil na may, ano to eh, oil na may salt. Tapos, let's eat. Masarap na. Tapos, medyo messy nga lang siya. Pero, okay lang yun. Caramel. Hanggang may nakaalala after sa akin. May nakaalala ata sa akin. Hindi ko daw in-invite. Anyway, ayan. Sige, ayun. Kung gusto nyo kumain sa Samgyupsal or kung malapit lang kayo dito, punta kayo dito sa may tapat na Umbria. Umbria ba ito? Umbria, malapit sa Pavillion Mall. 352 unli pork and 369 or something like that yung pork and beef. Okay, mamaya ulit. Bye! Hi guys! Anong dito ulit ako? Actually, ito na, malapit na kaming matapos. Ito yung pagkain namin na natira. Pero, yung iba ubusan namin. Hinay-hinay na, pahinga. Ito nga pala yun. Ayan. Pakita ko na kasi nagkamali ako ng sabi kanina. Ito na yung menu. Ito yung pangalan. Ay, Samgyupsal din. Ito. Tsaka ayan. Yan. Para ma-idea kayo kung magkano yung babayaran nyo. Okay? Ayan. Thank you for watching Laurel the Explorer. And I hope to see you again next Samgyupsal ang pupuntahan ko. Actually, bukas nasa Samgyupsal ulit ako with another friend. And thank you so much sa nag-video sa akin. Okay, if you want to know more about my mukbang challenge or yung mga lugar na pinupuntahan ko like Thailand and other countries, susunod kasi we're going to Iloilo, mga last quarter ng year, and as well as Coron. Yan, sana makita niyo yung mga lugar na pinupuntahan ko. Yung mga fan meeting na pinupuntahan ko rin. Meron ako fan meeting sa Feb 16 with Park Yun Shik sa MOA, and then on Feb 17 Love by Chance, yung mga Thai actor pumunta dito sa Skydome, and then yan, mag-vlog din ako regarding doon. Sana mapanood nyo lahat. And yung mga iba kong mga pending kong video, sorry, I'm busy editing, pero I try my best para ma-edit lahat yun. Okay guys, thank you so much, and